Kung hindi mo pa na-explore ang lahat ng features ng text tool sa CapCut Video Editor, ito na ang video tutorial na pwedeng makatulong sa iyo. Simulan na natin. Sa toolbar sa ibaba, click Text, then select Add Text. Sa pagdabas ng interface ng tools, matatakpan nito ang kalahati ng screen ng video. Ang gawin lang natin, idikit ang dulo ng daliri dito sa area sa ibaba na may nakalagay na Enter Text. Tapos, hilahin pababa. Makikita natin dito sa screen ang lahat ng tools para sa text. Ito ang text input box. Dito natin makikita kung ano ang itatype natin dito sa text field. Gamit ang daliri, pwede natin ilipat ang text input box kung saan natin gusto. May resize button ito sa ibaba. Gamitin ulit ang isang daliri, pwede natin palitin o palakihin ang text. Pwede rin natin baguhin ang orientation nito. Kung ayaw natin ituloy ang text at gusto na natin lumabas dito, itap itong X button sa itaas. Kung ang gagawin naman natin ay mahabang text tulad ng song lyrics, pindutin natin itong resize handle ng text field para lumaki ang typing space at makita natin na maayos ang mga text habang nagtatype. I-back na natin. Sa ibaba nitong text field, makikita ang mga menu options sa paggawa ng text. Kung gusto natin mabilis makagawa ng text na may design at animation na, gamitin natin itong mga ready-made templates na nasa ibaba. Kung ano ang nakikita natin sa template, yun mismo ang gagayahin ng application para i-apply sa ating text. Ibalik ko sa default para mawala yung effect ng templates. Kung ayaw natin gamitin ng templates dahil gusto natin gumawa ng sariling design, gamitin natin itong 4 na menu options. Maglagay na ako ng sample text. Simulan natin sa font. Ang fonts ay ang iba't ibang estilo ng mga letra. Malaki ang role ng fonts para mapaganda ang ating mga video projects. Mula sa titles o headings, hanggang sa paglalagay ng sarili nating captions o subtitle. Ang styles ay para sa design ng text at ito ang may pinakamaraming tools. Una, may mga templates din dito para baguhin ang design ng text. Pero kumpara ng nasa templates menu kanina, wala itong magarbong animation at iba pang design elements. Kaya kung simpleng design lang ng text ang gusto natin, pwede na tayo pumili dito. Dahil hindi ako gagamit ng template, ibalik ko sa original font design. Sa ibaba nito, ang iba't iba pang tools options para sa styles. Simulan natin sa text. Palakihin ko muna yung size ng font. Pwede tayo pumili ng anumang kulay na available dito. Kung gusto naman natin mag-customize ng kulay, pindutin itong color palette. Una, galawin itong slider bar at pumili ng primary color na gusto natin i-apply sa text. Tapos, pindutin ng daliri ang nais nating kulay sa color pad. Ito naman ang color picker. Pindutin natin. Karaniwan, ginagamit ito ng mga gumagawa ng creative projects. Kung saan natin dalhin ang circle, yun ang magiging kulay ng text. Ang objective dito ay magkaroon ng 100% color consistency sa text at sa object na gusto natin iparehas ang kulay ng text. Sa ibaba nito ang size at opacity. Kung gusto natin paliitin o palakihin ang size ng text at i-adjust ang texture nito. Sa brand color ay kung gusto natin gumamit ng sarili nating color. Pero itong features ay para sa paid version lang ng CapCut. Exit na tayo dito. Itong stroke ay kung gusto natin lagyan ng sketch ang bawat letra sa text. May slider sa ibaba nito kung nais natin laparan o nipisan ang sketch sa text. Ang glow ay effect na parang may neon light sa text. Dito sa unang option, very visible ang glow effect. Pero ito ay para sa paid version lang ng CapCut. Kung pipiliin naman natin itong pangalawa, hindi masyadong halata ang effect ng glow. Para lang siyang sketch tulad ng nasa stroke. Kung gusto natin lagyan ng background ang text para mas mapansin ito, may dalawang options na ito. Piliin ko itong nasa unahan.
pwede tayo mamili ng background at i-customize ito gamit ang iba't ibang adjustment tool sa ibaba. Pwede ibaba ang opacity, gawing bilog ang corner ng background, at i-adjust ang height and width nito. Ang shadow ay designed para lagyan ng duplicate image ang text. Ideally, ang kulay dapat ng shadow ay contrasting. Halimbawa, kung ang kulay ng text ay light texture tulad dito sa example natin, dapat ang kulay ng shadow ay dark texture para lumitaw ng maayos ang shadow. Ang curve, straightforward ito. Nilalagyan nito ng kurbada ang style ng text. May intensity option sa ibaba kung nais pa natin dagdagan ang kurbada nito. Spacing. Ito ang text alignment options. Para ito sa mga gumagawa ng maraming text sa video tulad ng song lyrics o mga quotes. Ito yung left align. Ito ang center align. At ito ang right align. Hindi natin makikita ito dahil nag-iisa lang ang text example natin dito. Hindi ko naman maintindihan kung bakit naglagay pa ang CapCut nitong natitirang tatlo. Wala naman sigurong gustong mag-design ng text ng ganito. Itong scale ay para sa size adjustment ng text. Itong character naman ay space adjustment sa pagitan ng mga characters. Itong line naman ay para sa line adjustment ng mga text. Usually, magagamit ito ng mga gumagawa ng maraming text. Hindi lang natin nakita dito sa example dahil nag-iisa lang ang text. Dito sa bold italic ay kung gusto natin maging bold ang text, gawing italic, at lagyan ng underline. Ito na ang huling tool dito sa styles menu. Dito sa case ay kung gusto natin gawing uppercase ang text, lowercase, at title case. Ang effects ay templates din, pero in form of art design. Wala rin itong animation o special character design tulad ng nakita natin sa mga templates na nasa templates menu kanina. Naka-arrange ito by category para mapadali ang paghahanap ng gusto nating design. Sa animations, lalagyan ito ng dynamic movement ang text para mas mapaganda ang presentation ng video. Meron itong in, out, at loop animation. Ang in ang ginagamit para lagyan ng animation ang paglitaw ng text sa video. Ang out naman ay para lagyan ng animation ang pag-exit ng text sa video. Sa ibaba, may speed adjustment slider dito. Itong kaliwa ay para sa in animation, at itong kanan naman ay para sa out. Kapag maikli ang kulay ng slider, mabilis ang motion ng animation. At kapag ito naman ay mahaba, mabagal ang motion ng animation. Ang loop animation, lalabas ito sa pagitan ng in at out animation. May speed slider ito sa ibaba kung gusto natin ng mabilis o mabagal ang loop animation. Ang bubbles ay iba't ibang sticker templates. Ginagamit ito kung gusto natin ilagay ang text sa loob nito. Ito namang presets ay kung gusto natin mag-save ng text na nalalagyan na ng design. Ang purpose nito ay backup file para kung sakaling gusto natin gamitin ulit yung design, may babalikan tayo. Subukan nating isave itong text na nilagay natin sa bubbles. Ayun, nasave siya. At dito po natatapos ang ating tutorial sa text tool ng CapCut Video Editor. Kung may napulot kayong kaalaman kahit papaano, paki-like po sana ang video para may chance na mapanood din ito ng iba pang naghahanap ng ganitong tutorial. Pwede din po kayong mag-subscribe para updated kayo kapag may bagong tutorial akong ilalagay dito sa channel. Thank you for watching at magkita po tayo ulit sa susunod na video.